Kung saan naman dire? Grabe, alas 12 na pero ganito ka rin kadami sasakyan, traffic. Ayan na nga. Caloocan to, di ba? Oh, may mga rides din sila. Daming tao, alas 12 na. Okay na yan, bro. 325. Yun, first guess natin is 325. Loko-lokong Google Maps to, tingnan nyo to. Saan kami pinadaan? Aray, aray. Up, cat, lalim. May baha. Ano ba na? Pinagtitiripan kami ng Google Maps, ha. Dilim. Sa anong lugar? Ala. Tash. Anong lugar ba to? Dito kami pinadaan sa mga ano eh. Papasok. Wait. Saan naman yung lugar? Obando? Bulacan? Oh? Ayan mga ka-rides, no? First time kong dumaan dito. Grabe. Mag-iisang oras din bago pinadaan. Dito yung labas. Mga isang oras din mga ka-rides, pinadaan tayo sa mga bahay-bahay. Ngayon lang tayo nakadaan ng highway. Anong lugar na to dito banda? Hindi ko alam to eh. Rough ride yata at mga to. Nawala pa. Kabataan yata ito mga to eh. Saan tayo lumabas? Anong lugar na to? Pero sa 7-Eleven. Kapis ako kaya na pa. Ayan. Update mga ka-rides. Update, nag-backing pa ko.
Ba, diba? Tarlac na eh? Tarlac? Tarlac? Pampanga? Time check mga ka-rides, alas 3:20. Nasa Pampanga na tayo. Haba pala ng Pampanga.
Dito rin pala tayo dumaan ng mga nung galing tayong Baguio mga ka-rides. Check mga ka-rides sa alas 3:41. Dito kami stopover muna sa may Pampanga, Magalang, Pampanga. Daming mga riders ngayon. Welcome to Tarlac. Time check, alas 4:09. Dito na tayo sa Tarlac. Ikaw mag-picture ka dito? Yo, what's up mga kids? Yo, nabulol. Andito pa kami sa Tarlac. Natulog ako saglit. Bigla akong tinamaan ng antok eh. Kaya umiga muna ako dyan Sumandal ako dyan. 10 minutes. Okay na yun. Kaysa ituloy yung pagbiyahe na inaantok eh. Delikado. Na talaga ako. Busy yung Tarlac ko. Time check, alas 4:43. Pero grabe ang dami ng tao sa Tarlac. So yun, update na lang ulit ako mga ka-rides. Madilim pa. Antok na kami. Yung isa gusto na maghanap ng matutulugan. Parang tanga. Nga? Oh. I-try mo. Time check mga ka-rides, 5:43 ng umaga. At meron pa tayong kailangang biyahin na 5 hours and 10 minutes. Oh my god. Oh my god, ang layo pa. So yan, update ulit ako mga ka-rides. Huwag mong isuko at yung labanan. Laban lang, antok na. Time check, alas 5:48. At andito kami sa lugar na kung saan di ko rin alam. Comment down below na lang. As usual, pag di alam, comment down below. Ano na pala tayo mga ka-rides sa Mabuhay San Miguel. Yan, nakahanap kami ng papagpapahingahan. Ano kami mga ka-rides sa pahinga lang. Higa. Time check, alas 5:51. Ano? Ang ganda naman ng puno na yan. Laki oh.
Okay. Saan na ba to? Check mo na. Ganda. Oh. Saan kaya? Nasaan? Mabuhay? San Miguel? Tama kaya yan? Siguro. Ganda! Lamig. Ayun mga ka-rides, time check, alas 6:23. Parang 30 minutes din kaming nagpahinga. Natulog yung partner ko eh. So ayan, update ulit mga rides. Welcome to Pangasinan. Pangasinan na tayo mga ka-rides. Welcome to Pangasinan. First time natin sa Pangasinan. Pero dadaan lang tayo. Layo na nang inabot natin. Time check mga ka-rides, alas 6:44. Dito na tayo sa Ordaneta. Kubo. Pili na kayong kubo. Ordaneta. Ordaneta pa rin tayo. Kaya mga ka-rides, kain mo tayo dito sa Biyahero Restaurant. Time check mga ka-ride, 7:45 ng umaga. Andito pa tayo sa saan ba to? Di ko alam. Mani popcorn. Biglang liko si pare ko eh. Anong lugar ba to? Pangasinan, no? Kaya nga, pero anong part ng Pangasinan? University of yun. University of Eastern Pangasinan. Okay. Bus. Binalunan daw. Binalunan. Uy, big bike. Yung bata, grabe makatitig, sabi niya, ay may camera, smile. Bye bye. Anak ng mga tokwat ang taong to eh. Mag-overtake tapos ikakat ka para huminto. Loko-lok. Yawa. Alipangpang. Ano tayo? Sa Alipangpang, Pangasinan. Loko-loko. Kasipag. Tara. Barangay Asan Sur. Grabe, Barangay Asan. Pangalan. Yeah. Robin House. Bawag, Agusan 2. Oh, wala. Wala niya. Lalo.
Season na tayo mga ka-rides. So, public market yung nandun, no? Hindi ko na videoan. Ito, season karinderya. Ayan. Time check, alas 8:04. Wow. Ganda ng kalsada. Ganda ng kalsada dito mga ka-rides, oh. Pangasinan. Anong ano yan? Tulay. Season pa rin. Oh, welcome to season. Walang katapusan. Season pa din. May magandang tulay. Yan o. Oh, Canyon Road is closed. Canyon Road is closed. La Union. Canon. Ano tong ano na to? Ano ba tong La Union yung nakalagay? Okay. Welcome to La Union. Picture? Ang daming tao. Huwag na lang. Yan. Dumadaan lang tayo sa mga ano. Alam niya, ba ta direct itong gikantagkuhan? Ha? Ha? Ano mo mata rin na pa-vegan man ta pa-vegan? Ah. Ah. Magtugtuyok na ta ha? Niyagi na tagtarlak ganina. Niyagi na tagtarlak ganina. Ah, di ba ganina? Ah. Papagas pa ako. Ay, may shell sa lahan. Ito. Premium, full tank. Aray. Sukli lang nga sir. Full tank premium. Pero start pa. $340. San? Anong lugar to? Mamaya na lang. Yan, 340. Thank you. Andito pala tayo sa Rosario, La Union. Sumasagot ka. Ano? Huwag na kayo? Ayan, may listahan na tayo mga ka-rides para di ko makalimutan. Rosario, La Union. Sa sa Malabon yung last natin na pagas. Anong oras na? Alas 8:16. Layo na inabot ng full tank.
tumatambay dito. Sunod tayo kasi paikot to. Daming mga riders oh. Daming mga ano ngayon bumabiyahe. Rosario pa rin? Ang dami paninda dito sa ano mga ka-rides oh. Santo Tomas La Union. Parang Santo Tomas La Union. Yung mga binibenta ng dried fish. Dried fish yan, sarap niyan. Wait, inaantok ulit ako. Ano lugar to? Nandito na tayo sa Agu. Traffic sa Agu. Anong lugar pa Bicol? Anong lugar na to? Time check, alas 8:59. Malayo pa natin, may 3 hours and 30 minutes pa. Wait. Anong tulay to? Walang pangalan ng tulay. Bridge. Hindi wow. Tulay sa bridge. Taringay. Poblasyon, welcome to Poblasyon. Poblasyon La Union. Ilang taon ka na wala jowa. All you need. Scatter pa more.
Bauang. Bauang? Bawang? Garlic. Oh, wala. Saan galing yan? Ay, yan galing yan. Sumalubong si pari ko eh. Ilog ulit. May naliligo. Ito, nakakita na rin tayo ng bypass road. Bypass road ba to? Grabe, puro traffic na daanan natin dito mga ka-rides. Nakakita na rin. Ito, parang ito yung unang bypass road na nadadaanan namin. Puro ano, bayan-bayan yung nadaanan. Uy, ayaw nilang magbigay ah. Hindi rin siya totally bypass road. Ano? Racing yung sniper tsaka raider oh. Talo sniper. iwan. Mas naiwan. Ako na lang. Mga ka-rides yun yan dami. Anong lugar na nga to? La Union pa din? Ibang part naman. Kakasawa na eh. Almighty joke. Bakit nga mama? Bakit na? Onion. It's still La Union. Ang lalawak na ano dito no, Pampanga, Tarlac. Ang Bulacan, okay lang. Sony? No? Sony ang gamit, taas. Pero kunin ko na Inmax no, tanong, taas kayo. Ano kayang camera yan? Pang CCTV yata eh. Linaw niyan. Linaw. Hi, traffic na pod. Traffic dito guys. Anong pangalan ng lugar? La Union pa rin. What kind of La Union? Baknutan daw. Baknutan, La Union. Here we go. Traffic. Ha. Traffic lang pala eh. Kinakain namin sa Maynila to. Araw-araw. Kuya, wag niyo po akong hulihin ha. Isingit lang kami kuya. Wag po. Bata pa kukul. Naku, no parking, no unloading. Traffic. Ano? Live on that night. Di matapos. Knife cuts like a knife. Ano? And the song that you're looking for. On my
time check mga ka-rides, alas 11:03. Wala pa rin, malayo pa rin tayo. May 2 hours and 15 minutes pa tayong babiyahin. My God, di ko alam kung saan na to banday. Oh, may ilog. Dito na lang tayo sa gilid mga ka-rides, kasi nga mabagal lang yung takbo namin. Nasira yung nipad ng misis ko. Nasira, kaya dandahan na lang. Wala siyang protective gear sa tuhod. Jacket lang meron. Kaya dandahan. Sabi ni Ma, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Mga ka-rides, parang di yung bandang parang ito may maraming puno, parang bukid siyang konti. Kasi parang wala, Maynila, parang puro bahay-bahay yung nadadaanan. Tsaka city, bayan-bayan. Ngayon lang kami nakadaan ng ganito. Boring mag-drive pala papuntang hanggang Pangasinan. Kapag dun dadaan, wala kang view nakikita. Ito, ganda. Malalaking repolyo, malalaking cabbage, ano yan? Ewan. Pero ay, chandelier. Welcome to Balawan, Balawan. Oo. Di ba? Hindi ako marunong magbasa. Okay na inam. Magbot okay ninam. Okay ninam. So it's Tobago. Balawan. Like a broken hearted blue. Daming riders. Oh, Pinya, kaan ka? Kaan ka? Bubuong putik. Anong lugar to? Dumus? Anong lugar to? Balaw. Hindi, iba na. Iba na, wala. Iba na. Hanggang doon lang yun. Ibang lugar na to. Oh, Balawan, La Union. Oh, Balawan, La Union. Sabi mo, Balawan. Oh. Cubids. Uso. Design niya. Hop, laglag. Diretso. We are here at Barangay Bangar. Bangar. Bahala na kayo dyan mag-pronounce mga kaibigan. It is what it is. Basta andito na tayo sa La Union. May sasakyang pandagat. Ayaw niyong gumalaw, di wag. Pagbibigyan na nga sana eh. Uy, nangyari sa poste. Natanggal. Napagod ka katayo. Hala, yung poste, napagod sa kakatayo. Umiga na. Ilocos Sur. Tingnan mo ano sa likos. Tingnan mo ano nakasulat.
Likod lang. Awit. Wala na, pangit na. Pas-pas tagamay. Lawak ng ilog, no? Di ba pwedeng huminto dito? Bawal? Bawal huminto? Bawal ba huminto dito? Uy, pwede mo na ako dito. Taglit lang. Ha? Pwede mo? Pa-picture tayo. Picture tayo dito. Yan lang. Welcome to Ilocos Sur. Ito, picture tayo. Picturean mo ako dyan. Cellphone ka. Uy, Ilocos Sur. Ano magpipicture niyan? Dami-daming tao. May picture nga ako kaso may mga extra marami. Awit. Hala. Layas na lang tayo. Diretso na tayong Bigan. Parang may job fair dito eh. Ha? Daming tao. Diyos unaiting angina. Hala? Diyos unaiting angina. Sabi yan, thank you from us. Hindi wow. Yun lang picture natin sa Ilocos, gar. Wala, gar. Daming tao, gar. Uy. Ganda ng view dito, ha. Magpartik sana tayo sa tricycle kasi mahirap. Naka-twist-twist. Hala. Bawal. Sa kanan, malalim din yung kanan. Hala. Ito. Ilocos Sur. Welcome Ilocos Sur. Traffic? Orange, red. Traffic. I come broken. Paradise. Diba? Alam ko yung paradise. Sa lahat ay gagawin, aking
kang uli. Ng Cotabato, sa bono ng Cotabato, di ko alam ang mundo. Ano ulit? Laman sa laman, sila ang naglalaban. Di ko alam ang dahilan ng ang gulo, ang gulo-gulo. Ayan, kain muna. Ay, papaitan. Sige, sige. Ito may ano sila, lilim. Magkano ka? Sinanglawan. Gano'n kadami yan? Ay, isang sinanglawan. Ano, isang sinanglawan lang ako isang papaitan, no? Sige, sige. Kain muna tayo mga ka-rides dito sa Grey Star Eatery. May sinanglawan. Ha? Time check. Anong oras na? Mas 12:08. Kain na tayo mga rides. Kakahitan siya na sinanglawan. Okay na? So, ayun mga ka-rides, tapos na tayong kumain. Diretso na tayo pa vegan. May ano pa tayo, 1 hour and 25 minutes. Tagal naming ano, nagminto. Time check, 1:03. 1:00 pa lang. Expected time of arrival, 2:24. Yung mga rides na gumawa ako ng intro para sa video natin ngayong araw. Gagi, nakakahiya. Inubo ba? Kakaya yung ginawa ko. Pero i-upload ko yun, bahala na pang ano, practice na rin. May mga galaw tayo weirdo. Ayan. Pag naiiyak kasi ako, parang kakamot sa ulo. Kung ano ginagawa ko pag naiiyak. First time natin gumawa ng ganon, na magsalita sa harap ng camera. Hindi tulad nito na nakatago lang tayo sa helmet. Hindi nyo naman nakikita yung mukha ko. Medyo komportable akong konti. Pero dun sa talagang nakaharap ako sa camera, nakikita yung itsura ko. Grabe, parang yung awkward ko. Hindi ko mapigilan. So ayun, diretso na tayo.
malapit na tayong nakarating ng Vigan. Pero yung picture natin sa Ilocos na tag dito Arco, pangit. Ang daming tao, hindi tayo makapag-picture ng maayos. Wala tayong magagawa dahil itong Holy Week lang din kasi pwede natin gawin tong ganito kahabang biyahe. Mamayang gabi pagdating natin ng Vigan naman, pagdating papahinga lang muna saglit, tapos mamayang gabi gagala tayo dun sa ano, yung parang historical place nila ang tawag dun. So ayan mga ka-rides, update ulit ako. Andito na tayo sa Santa Lucia. Santa Lucia, Ilocos Sur, ha? Ano? Pasig. Santa Lucia, Pasig. Okay. Tatawa na ako. Ayun pala mga ka-rides, no? Sa wakas, hindi na kami nagsisigawan ng misis ko. May intercom na kami. Candon City. No. Welcome to Candon City. Time check. Alas 2:14. Alaw na 14. Ay, street pa ako. Aking poet. My poet is not in the mood. Ay. Ayan ito mga ka-rides sa San Juan Bacolod? San Juan Bacolod? Anong lugar? San Juan Andon? Candon. Maayos yung bayan nila dito. Bayan na ba ito? Di, city yung nakalagay, di ba? City yung nakalagay, Candon City. City na pala ito eh. Me too. To me. Natanggal na naman yung takip ng tambocho natin. Hawit. Pag malayo talaga, parang mainit siguro yung ano, tornilyo. Parang yung tornilyo yung lumuluwang siguro. Wala, di ko na binalikan. Pareho lang yan. Ganon din nangyari sa akin ng ano, nung yung bata. Kinikindatan ako ng bata eh. Hindi matuloy-tuloy yung sasabihin ko. Stuck tuloy ako dito sa likod.
Yan, tulad nung umuwi tayo ng Mindanao na natanggal din yung ano ko, yung takip ng muffler. Wait. Okay lang, iniwan ko na, di ko na binalikan. Basag-basag na rin naman na yun. Ganyan na lang yan. Wala na, di ko natatakpat. Bakit? Mainit ba? Sige. Bigay ka na lang ng 1,000, bili tayo ulit. Yung hindi basag. Wait. Pakita ko ulit sa inyo mamaya mga ka-rides. Lagi na lang ba nga? Yun mga rides na. Naglalakad. Wala dito yan. Nandun na sa ano, sa papuntang highest point. Mga ka-rides na, dito ako pumipisto sa kanan kasi nagmamabagal lang kami. Ano tong bundok nito? Bundok na Kinalbo. Ano yung kinukuhaan ng lupa? Ano kayong gagawin nila dyan sa kinuhang lupa? Pantambak? O tinanggal nila yung bundok para gawin dito ng kalsada? Hindi natin alam. Bahala sila dyan. So on. Itong tricycle ang magandang view. Overtake nga tayo dito. Ha? Meron. Wala, di makita. Awit. Kalma Col, kalma lang, huwag diretsong tawid. Kalma Col, kalma. Kasi ako yung natataranta. Umayos ka. Isda lang yung nakalagay, walang pangalan. San Esteban. Ha? San Esteban yung doon. Time check muna tayo mga ka-rides. Isa, 1:52. 1:52. Expected arrival 2:39. Oh my god. Tikoy. May dagat to. Oh. Anong lugar na to? Santa Maria, Ilocos Norte. Santa Maria, Ilocos Sur. Sila oh. Yung kumain kanina. Yung natulog. Yung motor nila yan eh. Pahinga pa sila sa dagat. Doon sa may pagkain, hingi tayo. Pahingi! Psst! Ayaw nyo? Hindi, wag. Ayaw mamagay. Ganda ng lugar oh. Oh, lino. Tara, ligo tayo. Let's go swimming.
Gusto kong mag-swimming sa balong malalim. Ano? Diyan tayo. Ganda ang dagat. Gusto ko inumin yung dagat. Wow! Wow! Na-miss ko nang maligo sa dagat. Santa Maria! Kanina Santa Lucia. Andito naman si Santa Maria. Si Santa Teresa. Santa Vicenta. Mimo. Sige, overtake lang dude. Just overtake lang dude. Pasensya na aking mahal. Nag-aantay pala yun. Kala ko nakaparad. Ah, sige. Bakit nga ba mahal kita? May ilog. Ilog Pasig. Pagilid. Oh, thank you. What kind of river is this? Oh, okay. What are you doing? Are you taking video? Welcome to Narvacan. Ano ba yan? Marunong ka bang magbasa boy rights? Hindi. Welcome again. Narvacan. Pahinging buko. Yo, what's up mga ka-rides? Ganda sana ng bundok na, no? Kaso wala, kulay brown. Sa init ata yan eh. Ay ate. Ah, sakit eh. Gilid tayo. Lakas ng hangin. Hindi natin kaya yan. May sasakyan. Yan o. Ganda sana yan o kung kulay green. Grabe hangin, lakas. Update mga ka-ride sa malapit na pala tayo sa Bigan. 34 minutes na lang. Pala, kalbo yung bundok. Ang ganda sana yan. Oh, nililipad yung motor ko. Gilid na lang ako mga ka-rides. Mga ka-rides, 32 minutes na lang at makakarating na tayo. Pero masakit na yung pwede ko. Kaya mo bili mo ng tubig. So ayan mga ka-rides, 32 minutes na lang, makakarating na tayo ng Vegan. Diretso na to. Kaya na to. Grabe, alas 12 kami umalis. Ano ba yan? Hindi ako makabalik sa gilid. May
Alas 12 kami umalis, tapos anong oras na? Alas 3 na oh. Ay, alas 2:30. Alas 2:29. Yan. Tara, update na lang. Malapit na. Astig ng pader oh. Pader yan. Oh. Tapos bungad. Magandang tanawin. Kaso kulay brown. Sayang. Sayang na sayang. What's up mga ka-rides? Gabi na, time check alas 7:52. Dito pa kami sa hotel. Yung hotel pala, papakita ko na mamaya. Grabing kalat ng gamit namin. Kasi pagdating kanina, natulog na kagad kami. Hindi nakapag-ayos pa. Tapos yan, pag nag-tour ko na lang kayo mamaya. Pagkatapos namin kumain, alis lang muna kami. Tara. Dito pala kami nakakuha ng apartment mga ka-rides. Yung kwarto nyo dito, so ang laki ng kwarto. May mga ganyan, pakita ko na lang mama. Batang Airport. Itong Old Street, kaso madilim. Ito, mga nakita. On the moon. Yan. Puro tao. Dito?
makitang ano. Joel, sabi mo talaga ako magbabayad doon sa ano, sa kalenda. Ako magbabayad dito. So yung mga ka-rides, andito na tayo sa Heritage Village. Dahil papunta tayong Heritage, yung iba dito mga nakaporma. Ako, dala ko yung tsinelas ko na pang Heritage din. Oh. So, siyempre Heritage yung pupunta natin eh. Diba? Iyagit. Puro pictures sa paligid. Diretso. Mag-end na. Ayan pa! Hindi ka mapalit sa video. Nili. So, kami. Na? 3 for 100. Dito kami kumain sa ano mga ka-rides, yung may mga nakita ko ano malalaking empanada. Malaki pala. Ano ba nga? Ayun. Grabe yung empanada yan guys ah. Yung mga ka-rides. Karne. Sa susunod, tatandaan yung pangalan ng pinagstayhan na. Ayan. Ka-rides no. Ito yung kwarto na nakuha natin. May dalawa pa siyang higaan dyan. Tapos may extra pa. Yan. Bata ka. Ito naman yung CR. Yan. Maayos naman. Tapos ito yung shower.
Good morning mga ka-rides. It's day 2. Time check is 6:32 ng umaga. Palis na kami dito sa pinagstayhan namin, Apartel. At yung target natin is Tugigaraw. Pero dadaan pa tayo ng Bangi Windmills tsaka Welcome Arc ng Apare. So yun, kahapon pala ayan, wala nang takip yung tambocho natin. As usual, yung pareho nung bumiyahe kong pa Cagayan, ay pa Mindanao, pa Zamboanga del Sur. Natanggal din yung takip sa tambocho. Parang lumuluwang yung mga tornilyo sa init. Tatanggal siya. Yan. Ayos. Tapos yung gas natin is 2 bars na lang, sakto. From Manila to Vigan, 2 gas ng tayo. Ngayon papagas tayo ulit papuntang Pagudpon. So ayan yung pinagsahan Kids P Apartel. Let's go. Oh, thank you. Saan to? Doon? Tama. Palabas tayo ng Vegan. Yun yung pala mga ka-rides, sabi nila dito na sa Ilocos, pag nag-ride na dito ng gabi kailangan may vest. Kaya pinilit namin kahapon na hindi kami gabihin. Hanggang umaga din, 6 PM to 6 AM. Yun mga rides, update ulit. Hanap lang akong mapapagasan. Yun, tuloy-tuloy na yung biyahe. Ito, tulay. Makaluma talaga, pati yung tulay nila. Nakasila yung init. Wala pa pala kaming breakfast. Sa kalsada na kami maghanap. Yan, update na lang ako. Ito mga ka-rides, yung gas natin ngayon is 299. Ito, inuubo ako. 71 yung per liter. Di ko pa nalista. Tandaan ko na lang, 299. Piso lang kulang, 300. Mga ka-rides, hanap na lang tayo ng mga kainan ngayon. Tsaka yung biyahe natin from Vigan to Bangi Windmills is 2 hours and 47 minutes. Pero hanggang Tugigaraw is 8 hours yung biyahe. Wala pang ganun tao. Yung gastos pang kahapon mga ka-rides, konti lang. Gawa na lang pala ako separate video para total natin yung expenses. may listahan ako, nagdala na ako ng papel tsaka ballpen. Kasi yung mga nakaraan natin biyahe, yung purpose naman talaga sana natin sa pagbablog na to is
At least maituro ko din sa inyo kung magkano yung mga gastos. Kaso lagi ko nakakalimutan. May overtake na van. Ngayon nakakalimutan na maglista. Kaya pagdating sa pagtototal, wala, kulang-kulang yung naibibigay ko. Hindi siya accurate na nagastos ko. Tapos walang breakdowns kung ano. Ngayon talagang mayroon na lahat. So yan, update na lang para hindi ganong mahaba yung video. Naman. Oo. Dili pareho gahapon, no? Nga. Kaya anong bayan ba to? Kanina mga ka-rides, no? Nagpagas na kaagad ako kasi wala akong makitang shell sa mapa. Tapos ito pala, ilang shell na yung nadaanan namin, no? Ang dami. Mas mura pa. Doon napagas ako sa walang pangalan na gas station, mahal, 71. Share ko lang yung yung tag dito, yung gala namin kahapon sa Vegan City. Na-expect versus reality ako. Expectation versus reality. Daming tao. Hindi kagaya dun sa mga nakita kong post na parang sila lang yung tao dun. Mali pala na pupunta ka dito yung mga peak season. Kasi ang daming tao. Update lang mga ka-rides. Ganda ng sikat ng araw. Itong spot na to, may malaking simbahan to. May malaking structure, to? Anong lugar ba to? Santo Domingo. Wala nakalagay ng mga pangalan. Mika, ganda nyo, no? San Basilio. Time check, alas 6:56. Malapit pa lang tayo. Kakaalis pa lang natin. Balik tayo sa taas. Yung mahirap dito mga ka-rides, no? Yung mga gilid nila, nga lang. Yan, malawak naman. May palaruan. Ang taas kasi ng ganyan, no? Kung doon ka naman mag-stay, kaso nagmamabagal lang kami ngayon, kaya dito na lang ako sa gilid. Kaso problema, yan, ganyan, may mga nakaharang. Tapos pag umakyat ka, yan, taas. Tapos balik tayo sa gilid. Whew! Ano yan? School? Magsingal North Central School. Magsingal. Yan, may Di sila makaliko. Kape. Dahil mga lumang bahay dito. Yan, yari, inuubo na ako. Farm, mga mais.
Daming tao. Pero pa-picture pa rin tayo. Ilocos Norte. Daming tao. Ba't no entry? Daming tao. Yun, Ilocos Norte. Pwede pala dyan eh. Pwede daw dun. Picture. Pwede pala dun sa may ticket. Doon ba tayo sa malayo? Wait. Ha? May bayad? Ha? Ay baka pitik no? Na. Kami yung ano, legal na bawal. Nakalimutan mo mag time check sa Ilocos Norte na ARC is dumating tayo doon mga 7:25. Gagi, ano ba? Cut. Tulay. Aray! Wala, ano yun? Pusa? Pusa. Patayin na. Lawak ng ilog, oh. Oh. Ano? Pare. KKI na. Pero kahapon mga ka-rides, papasok na sana kami ng vegan. May dagat sana na daanan, maganda sana eh. Kaso low-bat yung GoPro. Hindi nakapang video tuloy. Tanga. Corimao? St. Michael. Corimao. Yung mga sa movie na ano, Corimao College. Yung mga pelikula nila Andrew Corimao College. Nalala ko ako makakala. Ganda. Corimao, Ilocos Norte.
Hall of Justice Paway no Ilocos Norte. Bayan ng Paway. Left side pala tayo mga ka-rides. Ah. Ganda ng mga bahay dito. Oh. Palabas pala tayo ng bayan ng Paway. Time check mga rides sa 7:59. Dito tayo sa Paway, palabas ng Paway. Ito yung tulay ng Paway. Ano? Lake. Lah, yari, saan tayo kakain? Baka sarado yung mga kainan. Ha? Balatong? Time check, alas 8:18. Ewan ko kung pinagtitripan ba ako ng OBR ko. Balatong daw tawag sa lugar na to. Balatong. Isitaw sa amin yun eh. May palengke. Anong bayan to? Gamay yung nakasulat. Maliit yung mga nakasulat. Hindi na mabasa. Bayan ng ano ka? Bakers. Lawag na tayo. Bakery lang. Wala rin kainan. Walang kainan. Dito tayo sa Lawag, Ilocos Norte. Oras alas 8:22. Hanap pa tayo makakainan. Wala. Sarado yata mga kainan. Grabe, 1 hour and 7 minutes pa papuntang Pagulpon. Alas 6, alas 7. Isang oras pa lang nababawas natin. Ganda ng kalsada. Ito lang. Nasa man? Picture?
Ganda ng tulay na to. Caution Bridge Tagsan Bridge Tatsan ang lalawak na kalsada dito. Crossing ba to? Crossing pala. Lawak. Tulay ulit. Tulay. Tapos may unahan, may tulay din. Tingnan mo to. Tulay din. Oh, tulay. Ano yan? Bakara. So nasa Bakara tayo. Time check, alas 8:32. May mga ano? May mga kubo-kubo. Sino gusto maligo sa ano? Sa ilog. Malinaw yung tubig. Ang linaw ng tubig, oh. Baba nga tayo. No? Yan. Linaw. $58 minutes na lang. Makakarating na tayo ng Pagod Pod. But now, see now, may mga checkpoint. Ano to? Endurance. Nakatang kain. Flower. Bayan ng Pasukin. Yan. Pasukin Public Market. Ay, mga polis. Balay Tiili. Pasukin Ilocos Norte. Ambot. Ano ibig sabihin nun? Tulunangan Bridge. Oh, dagat. Mga ka-rides, yung kalsada dito ba? Sobrang ano, kinis. Parang naka-skincare.
putol na. Tagal ko nakapag-video eh. Pero yung banda doon, parang naka-skincare. Daming ano dito mga ka-rides, so kainan na nag-iihaw ng mga isda. Yun o, parang yun yung ano nila dito. Dito tayo kakain. Sigurado presko pa yung isda nito. Bumalik kami, nakalagpas kaming konti. Yan ang may kainan o. Yung dun basunan wala na. Ito lang na. Sana. Ha? Dapat ito ako tuloy. Kasi may dagat dito malapit eh. Yun o. Kainan. Itong uban ko Yan. lang si Dogber. Yan o. Estelas. Ano tayo? Ay? Ha? Fresh isda. Inihaw. Tara. Ay, okay. 150 na lang ba? Dahil yun po ito mga take up. Dahil. Tapos Yaman. Ano? Yung 80 po 100. Mga isda. Ha? Mga isda. Ano to? Fancy eatery. Saka, dito na. Ayun mga ka-rides, tapos na tayong kumain. Tsaka time check, alas 9:44. 36 minutes na lang. Makakarating na tayo ng Pagod Food. Ay, dandahan lang pala tayo kasi busog pa. Ano? Babakbak na sana ako eh. Ang dami mga kainan, no? Sarap ng ano, isda. Nihaw. Namagpas na kami kanina. Bumalik na lang. Dandahan lang muna. Dandahan. Gilid tayo para hindi tayo sa gabal. Ganda na yung Lakas Norte, no? Newton yan. Sarap ng ganyang bahay. Parang walang tao yun. Ano? Aeroplano. Aeroplano. Military port. Tapos may ano, tangke. Ay, legit ba na-camp yan? O ano na lang? Display na lang. Camp window. May mga sundalo. Yan o, hindi pa ano, green pa yung bundok. Oo. Hindi pa eh. Patakalig Mindanao. Patakalig Mindanao. Right sir, nag-sign. Ganda ng kalsado. Woo! Ganda ng view. Ay, butas oh. Wow!
Dapat pagbungad. Ay, sige na lang. Daghan kay sakyan na hinoon. Kanya para kuhanon sa nato na masakyan ng daghan. Pag yun sa nato, yun lang. Isda or kuan? Tindog lang na, TikTok ano? Na naman ko nag... ang ganda! Ano? No? Ang tanga-tanga ko. Akala ko pagod po yung una ko nakaset sa map. Sa ano pa ba day? Wala lang, nabisaya pa. Sa ano pala, Ilocos Norte. Sa Bangi Windmills ka pala kami unang dadaan. Sa Bangi pa pala, Bangi. Akala ko pagod po na yung next na pupuntahan ko. Nakalimutan ko, dadaan pa pala kami sa windmill. Yan, 22 minutes na lang. And here we go. Nakikita na namin yung ano, dulo ng ano, windmill. Time check, alas 10:01. Ito na, ang hirap ko na, butas na yung ano ko, gloves. Kita na yung dulo. Oh, ang laki! Ang laki ng ulo. Welcome to Bangi! Tanaw sila ay. Sa amin, no, nawatal si Raulo siguro yun. Ang ganda! Ganda! Okay. Grabe yung corner pala dito. Pang ano? Pang bengkengan pala ito. Pang bengkengan. Oh, bengkeng siya. Wow! Wow! Malapit na tayo paliko. 8 minutes na lang. Dito na tayo makaride sa papasok ng Bangi Windmills. Kala ko tinatawag ako ng ano, yung tao dun sa kanto. Ayun, ito pa rin papasok. Gusto ko ng checkpoint eh. Okay. Ang laki mo ah. Oops, traffic. Oh my god. May ano pala.
May pa. Secondary, secondary. May paano lang pala. Di ba ano daga? Okay. Isod pod. Mga tarong tabako. Tut! Ha? Kasi ba? Na layan. Layan na. Tara. Paano ba harvest niyan? Buo? O kung ano lang yung laya tapos kukunin nila? Mga papasok mga dito mga rides. Titingin dito sa mapa to ano. Ito nakaban kasi parang nawawala siya. Kasi nga yung mapang tinang mo, nagluloko. Tama ba ito? Parang mali. Parang doon sa kabila. Hindi ito. Sige, ikaw na lang ako dyan sa kanan. Parang pareho lang naman. Dapat doon pala diretso. Sumunod ako dito sa van na to. Wah, yari, one way yata ito eh. Kasi dapat diretso doon ah. Ha? Dapat pala doon yung ano. Di ba nakaalaw man ganun nilagay? Hindi nga. Hindi nga. Hindi nga. Kita mo yung mapa? Ano? Dapat sa kabila dumaan mga ka-rides. Yung kanto na yun doon diretso. Oh. Oh. Hindi rin. Ayos. Ito na. Narang bahay. Yun o. Palit lang. Oh. Sarap naman itong bahay oh. Daming puno sa ano, paligid. Of course. Hotdog. Ow! Butas. Laki. Ano? Alright. Mas maganda sana yung view natin kung wala to. Damuhan. Oh, may iba din doon galing oh. Saan kaya sila duman? Bakit doon sila galing? Dami nila, mga riders. Bakit doon sila galing sa ano? Tugigaraw. Pari. Pwede naman ang sasakyan niya na bibidyohan ko. Oh, huwag kayong magalit, sabihin niyo. Pakialam mo. Ay, daming sasakyan man. Awit. Ay, mga ka-rides, ang daming tao. Ligtas. So, may gana ba yan? Kami dahil. Nakaliwa yung turo. Loko tong mapa na to ah. Doon ako pinapapunta.
Wala namang kalsada doon. Puro buhangin, no? Ano, no? Loko tong maps na ito, eh. Doon ako pinapapunta, oh. Kabila. Aray. Doon tayo sa unahan. Picturean mo nga ako doon sa unahan. Doon, aray. Huwag kang harang-harang yan, ha? Ay! Joke lang po yun. Joke lang po yun. Joke lang po yun. Dito tayo sa dulo. Picture mo ko dyan. Dito. Oh, ayan. Andito na tayo. Time check. Alas 10:25. Yun yung tinutur niya kasi mas marami doon. Mas maganda pala yung view doon. Sabi ng mapa, sira ulo ka pala eh. Tinuturuan ka na nga ng maayos eh. Kapag ginagago mo eh. Yan. Rides. Paanta natin Pagod Food Bridge. Time check, alas 10:49. Ang daming tao dito. Yan. Buhangin. Delikado ito slide eh. Yan. Diretso natin Pagod Food para di tayo gabihin sa Ilocos. Dahil baka may nagsabi kasi sa Facebook na tawag dito. Thank you. May nagsabi kasi sa Facebook na 6 p.m. to 6 a.m. kailangan naka-vest. Wala tayong vest na dala. Nandahan tayo dito. Ano to eh, madulas to. Parang sa Sambales to. Antik. Malalim nun. Antik na, mother. Hindi to, lang kabatang ganito. Yung ganun buhangan. Pabalik na tayong highway. 3 hours and 51 minutes pa palang ano dito. Mula dito papuntang Pagod Food Bridge. Layo pa. Time check. Alas 11:56. Sasarado lang ako ng akong jacket. Ganda. Mali pala. Yung Pagod Food Bridge parang malapit na lang tayo. Kaso di ko masit sa map. Di ko alam kung ilang minuto or oras. Yung 3 hours and 51 minutes pala is Apari Welcome Arc pala yan. Kasi yun yung isa kong nakaset sa mapa. Kaso walang signal, hindi ako makapag-search. So diretso na lang, wala namang likuan. Bayan ng Banggi. Hindi na tayo pala sa Bayan ng Banggi mga ka-rides. Ito Sibin Ibilin tsaka public market. Sibin asa? Asa? Ano? Ano?
And then, mais. 3 hours lang naman yung ano, yung welcome art ng Apare. Pag palabas ka na ng Apare, di naman na Ilocos yun. Oh, Cagayan. Boundary na lang. Ayun, tsaka. Oy! Pagod Pun! Welcome art ng Pagod Pun! Picture tayo rin. Dito na pala yung Pagod Pun. Picture. Ayun. Oh, sa bridge. Ay, bridge. Bridge na lang. Ano? Hindi na. Ang dami na. Init. Wag na lang. Oh. Wag na lang. Sa bridge na lang ng Pagod Pun ako mag-picture. Pag may picture ka dito sa bridge, sigurado naman na yun, nasa Pagod Pun ka. Ang tanong, saan yung tulay? Parang hindi ko pa nakikita sa mapa. Ha? Pagod Pun. Hindi. Yung ano, sa gilid na tulay ng dagat. May tulay na nasa gilid ng dagat. Ano ba yung angkas ko? Di alam saan yung ano, Pagod Pun Bridge na yung pinipicturan. Wait. Wala siya sa ano, maraming bahay. Parang nakasipa rin. Anong aakyatan nila dyan? Parang aakyat sila. Ano bang meron dyan? Pagod Pun. Oh yeah. Ay, may windmill pa oh. Ah. Nakos. Pagod Pun mga ka-rides. Ba't naimoyo ko si kuya? May problema ba? Kailan niya flat? Hindi naman flat. Feeling niya siguro flat. May ganyan tayong ano eh, pag dito. Minsan feeling natin flat.
Kaya pamangkas silag motor? Ha? Pagkasta premium. Sakto, 2 bars na lang tayo. Dito. 2 bars na lang ako eh. Yung dito natin mga ka-rides, hindi ko pa nalista. Dito, gas, kanina umaga, 200. Magkano kayo kanina? 229? 299 pa. Ngayon, sa vegan pa to. Dito, pagod pod. 270. Pagod pod. Yung lunch 560, yung mga inihaw. Yan. Kita na yung dagat mga ka-rides. Ano? Ganda na sasakyan. May crash guard. Agad pa. Ano to? Yun ba to? Ito na ba yun? Ah, hindi pa. Nautot ako. Ganda ng kalsada. Walang tao sa likod. Dapat yata dito na lang ako sa kabila. Mas malinis pa. Ayan. Wala kas makatalon sa kabila. Ayun oh. Wow. May sasakyan. Ayan. Malapit na tayo dun sa may ano siguro. Ayun ba to? Hindi pa rin. Excited much. Saan kayo yun? Ayun, nasa gilid. Malapit na tayo. Nandiyan na siya. Nakita ko na yung ano niya, gilid na. Nasa gilid na mga bundok na to. Andito na mga ka-rides. Ah. Tapos hindi pa pala. Ito na ba? Andito yun. Saan ba yun? Na, dito. Wow. Wow. Ang buwan na taraw ay panglalala panahon. Oy, may mata. Traffic nga lang, yun lang. Ito lang. Hindi tayo makadaan. Ice cream. Mahal sa'yo ito. Wala. Tapos ikaw tayo mamaya pabalik. Ayan na.
Hindi na siguro. Ano? Ano? Wala kasing signal yung kotse. Nagtatabi pala siya. Kain tayo ng ice cream dito. Ano? Hadi, doon na lang. Doon na lang. Doon na lang tayo sa dulo. Puro sasakyan. Talagang dyan pala huminto eh. Doon tayo picture ah. Tapos doon tayo kain ng ice cream. Dyan na lang. Dyan ah. Ha? Padulong dito no? Sige ra. Mubalik man ta dito. Ah. Toyok. Kanta ice cream. Ha? Ah. Wait lang. May ice cream dere. Parang papag-video. Wala ice cream. Na. Ha? Asa? Ice cream? Ano mo? Katong na dito sa kan. Katong ganina dito sa kan. Sa picture sa tada. Ay, picture ko dari lang. Ha? Nagsa? Picture ko lang ba? Nam, asa? Kung mag-picture ka, apel tong dagat sa likod ha. Okay na. Ayan.
Dari na lang ka, di ka mukan? Dari na lang ka. Dari oh? Pwede man, dari lang. Kadala. Yan ako? Hindi, picture. Ah, nice one. Wala sila, tanggi-diri ako sa dito. Ha? Kaya tingnan mo yung tao, nasa gilid lang ng pader. Diyan lang kami nag sumilong. Alis na tayo, hanap kami ng ibang matatambayan. 3 hours and 8 minutes pa ang apari. Time check pala tayo mga ka-rides, alas 12 na. Alas 12:23. Tagal pala namin doon. Dapat di tayo gabihin papuntang pagod welcome arc ng apari. Ano to dito? Traffic po dito, malamig. Doon kanina, grabe, lalaki na ng pawis na akin. Ito yun. Ayun, pwedeng hilangos na ilog. Tinambayan na. Wala. Tinambayan na sa akin yun. Nainom din yata. Ano? Diretso na tayo. Okay. Ano kaya yun? Ano? Wala siyang mga cottage. Naliligo dyan. Baby, no, no, la la la. Baby, I don't know what it's like. Back na tayo konti mga rides. Dami ng tubig dito Know what it's like. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, and though ang magtanim may di biro, maghapong nakayuko. Oops, biglang labas yung sakyang pula buti mabagal yung block.
in your life. Like flowers ganda nyo, no? Papasok tayo ng bundok. Fog ba yun? Yan, akyatan na tayo ng bundok. Parang puro bundok na yata yung madadaanan natin mga ka-rides. Ganda. Basak. Grabe yung mga twist dito mga ka-rides. Dami rin pala twist dito sa ano, good food. Bundok. Malamig dito. Time check tayo mga ka-rides sa alas 12:40. Papunta pa tayong Apari. 2 hours and 54 minutes pa. Aray, may lumipad na ano kaya yun? Insekto yata yun. Sa mata natin tumama. Sarado ko nga to. Yan. Malina ba? Di ba maingay mga rides pag nakasarado yung visor? Check natin ito mamaya pag nag-play ako ng video. Pag dumaan kayo dito mga ka-rides, ano ka talaga eh. Wow, ano yan? Anong arko pa yan? Lab check mo anong arko. Welcome to. Ano nakalagay? Cagayan. Cagayan na to dito. Welcome to province of Cagayan. So Cagayan na to dito. Sakto. Kahit pala gabihin na tayo, pwede na. Pwede na tayong gabihin. Ay, Bisaya kasi ako eh. Cagayan na pala to. Pwede na tayong gabihin. Kasi wala nang bawal dun sa ano yung walang vest. Lamig dito. Ganda ng ganda ng bundok ng Cagayan.
Tama ba? Cagayan to? Wow! Ganda. Ano? Ah. And there's nothing in this world. Ganda doon ah. Kita yung maba. Every day. Kung Cagayan na to, Ilocos bang pare? Hindi ko pa. Ayun mga ka-rides na hindi ko na check kung anong yung apare, isa pare. Hindi ko alam kung saan siya pasok. Pag siya pasok ba siya sa Ilocos, gano'n. Hindi ko alam. Delikado to. Daan ka dyan tapos diretso ka na pala dito. Ano to pahingahan pag ganyan. Nilalagyan ng pahingahan. Flat yung gulong nila. Didit sila, didit. Saan? Ganda. Ang ganda yung view tapos inuubo. Ano ba yan? Aba. Yung acid ko. Acid reflux. May acid reflux kasi ako mga rides. Yun yung nagkakos sa akin na umubo. Kaya lagi ako may ubo. Yung intercom pala, intercom namin ng miss ko. Hindi ko na-connect sa GoPro. Ganyan no, banking ka na dyan tapos dito siya nga pala pupunta. Ayan no. Tapos na tayo sa time check mga Cagayan mga ka-rides, alas 12:50 dito tayo sa Cagayan. Ano? Claveria? Hindi ko na Claveria yata. Cagayan, ganda. Ano pala yan?
NMAX. Sabi ka na eh, NMAX din eh. Claveria daw yun dun. Ano yung Claveria na yun? Yun ba yung ano? Baler? Andyan ba? Dito sa kabila. Dito yata. Ano lugar na ito? Ano lugar? Hindi ko nabasa. Ba't yamin to? Ay, may stoplight pala. Ano bantay dito dia? Bantay dito. Walang CR. Hangin. Barangay Dibalo. Ay, may pasalubong. Tara. Parang back to bundok na naman yata tayo mga ka-rides.
Na 16 pa. Grabe naman ang paliko na to. Oh, dagat. Ano isang ko niya? Huh? Init na. Sobrang init na. Gusto ko na magpahinga. Yung Aparin na lang yung diretso natin pupuntahan. Yung ginawa pala natin ngayon mga anak, yung ginawa natin mga ka-rides, yung ginawa natin ngayon, ano ba? Tulog ba ako? Yung ginawa pala natin ngayon mga ka-rides sa North Loop lang talaga. Ikot lang tayo. Di na tayo gumala. Yung ano lang, yung dinaan natin Bangi Windmills, ganun. Tapos welcome arc ng Apare. Sa susunod na yung gala. Kasi langanin tayo sa araw eh. Back to work kasi kagad pagka Monday. Kaya Sabado uwi natin, at least may isang araw pa tayo para magpahinga. Oh, napaka-straight ng kalsada. Hindi tayo sa kabila. Baka may gusto mag-overtake eh. Wala nang pa sasakyan. Okay lang ganito pag ano, makinis. Dito tayo sa gilid. Oy. Ba't may gano'n? May tunnel ba sa baba? May kanal ba? Na naman mga ka-rides oh. Nabibilad silang palay. Ay, kinuha na. Yan kasi parang paulan eh. Kinuha na nila. Palay ba yan? Mais? Parang mais. Palayan dyan mga ka-rides. Tapos sa kabila, oh, dagat or lake? Lake ba yan? Dagat or ilog? Wala eh. Oh, palayan. Nice dyan. Hindi ko napansin, may sumusunod pa. Wala yan kanina eh. Bilis niya. Kasi kanina lumingon ako dun sa street. Wala namang tao. Ano yan? God bless lang na yun nakalagay. God bless. Ha? Check mga katan. Meron? Madalas. Ano kayong pangantong bahay na to? Anong arc kaya yan? Wala. Bye! Salamat po. Pamplona. Ha? Ano ito na ako ang art? Bayan ng Sanchez Mera. Sanchez Mera lang pala. Akala ko ano.
Yung mga main na arko. Tara na. Pahinga kami. Wala. Time check, alas 2:13. Abalog. Nandito na tayo sa ano, Abalog. Cagayan pa rin. Kalug. Kalag, Abulog. Kalug, Abalog. Anong lugar to? Abulog. Cagayan pa rin tayo. Water break lang. Hanap ako ng ano. Yan, malaking tubig. Abulog. Water break lang ako. Walang ano. Ha? Hindi yan hinahanap ko. Tubig hinahanap ko. Ito? Guys.
Mag-break muna mga karide. Ay, init eh. Nakatutok pa. Ay nga lang. Init. So, time check is alas 2:20 na mga ka-rides. Nandito tayo sa Bulog, Cagayan. May ano pa tayo? 1 hour and 11 minutes para marating ang Taparin. May ano pala? Sumisingit sa video. Siguro yun. Kulang yung isang sting tubig. Ayun mga ka-rides, tapos na tayo mag water break. Up. Sagot lang. Atayasin ko lang to. Time check alas 2:36. May biyahe pa tayong 1 hour and 9 minutes. Diretso na to. Diretso na tayong Apari. Hindi pa kami nag-lunch. Hindi pa kami gutom eh. Pero uhaw na uhaw. Grabe ang init kasi. Pero okay na rin yung mainit kaysa ulan. Pag ulan talaga, talagang mapapatagal kayo sa biyahe. Yung pagkain naman, anong oras na ba kami kumain kanina? Alas 9, alas 10. Kaya siguro di pa kami nagugutom. Papari na lang kami kakain. So yan, update na lang ako mga rides. No, Cagayan to Gigaraw yung tinuturo na way kanina. Nalubat kasi yung ano ko eh, GoPro. Hindi ko na vlog yung pagliko papuntang ano dito. So, tara, diretso, 59 minutes na. So ayun mga ka-rides. Oh, uy, lipad. Oh, yung mga ka-rides, update lang. 29 minutes na lang para rating na natin yung Apari welcome arc. Welcome arc ng Apari. Anong lugar na kaya to? Wala ko nabasa ang pangalan eh. Time check alas 3:18. So yun, update na lang ulit ako mga rides. Ito na yung natulay oh. Ito yung sikat na tulay. Sikat na tulay pero nakalimutan ko anong tawag. Nakalimutan ko anong tawag sa tulay na to. Basahin natin dun sa dulo. Check natin dito. Ano nakalagay? Cagayan First Engineering District. Wala nakalagay. Nakalimutan, search na lang natin. Ay, kanan pala tayo liliko. Apari Tugigaraw doon, Apari dito. Kaliwa yung Apari. Tapos mamaya babalik tayo dito kasi papunta tayong Tugigaraw.
lang dito umikot. May ano naman dun, oh. Parang di ko lang napansin sa mapa. Kahit sa tingnan nyo tong tricycle nila dito, angas, oh. May salamin pa, oh. Ganda na itsura na ito, eh. Tingnan natin, overtaken natin. Ganda na itsura. Yan. Angas na itsura. Ano? Diba? Ano na ba to? Pare na rin to? Cagayan? Ayan, Nasaan? Lalo Cagayan? Lalo Sintro Barangay Hall. Andito pa tayo sa Lalo Cagayan. Time check is alas 3:32. Ayan, 15 minutes na lang marating na tayo dun sa arc na yun. Pa-picture lang tayo tapos balik tayo ng Tuguegarao. Yung biyahe natin mga ka-ride sa Vigan to dito Tuguegarao is pang mas magastos siya sa gas. Kulang yung 2 full tank. Yung papuntang Vigan dalawang full tank lang tayo, eh. May sobra pang 2 bar. Ngayon wala, hindi aabot ng itong 2 bars sa Cagayan Tuguegarao. Ayaw din magbigay ng tricycle, oh. Kahit gumilid lang siya konti, nasa gitna talaga. Tagal nakabukas ng GoPro. Nasa rin sasakyan dito, oh. Ayaw gumilid. Gumigit na talaga siya. Minutes na lang mga ka-rides. Ito, no? Kita ko na yung araw kong konti. Up. Biglang ayan mga ka-rides, malapit na tayo. Welcome to Apari. Ala, sira yung arko. Kalahati na lang. Wait. Yan, dito na tayo. Woohoo. Picture tayo dito, picture, kaso pininturahan. Kalahati na lang yung pula. Ayan, kalahati na lang. Puti na yung iba, eh. Ay, welcome to pininturahan nga. Sayang. Yung mga ka-rides, pahinga muna. Pabalik na kami ng Tuguegarao. 2 hours na lang pala yung Tuguegarao. Pagod na. Yung mga ka-rides, punta na tayong Tuguegarao. Pero parang dadaan pa kaming merienda kasi wala pa kaming lunch. Kasi ang plano, kung magla-lunch kami, mag-early dinner din kami mamaya. Baka kasi makapagod na, pahinga na diretso. Wala, hindi rin naman kami gutom.
So, merienda na lang kapag may nadaanan. Di pa kami gutom eh. Puro kami tubig. Let's go. 2 hours lang naman. 2 hours na. Sarado. Merienda na lang. Update na lang ako mga ka-rides. Let's go. Yung mga ka-rides na nagpagas pala tayo kanina. Yung nagpalit nga tayo dun sa may Shell. Yung napagas natin is 298. Kaso may discount na 8. Yun o. Kaya 290 na lang. Ano kayo? Simbahan. Likod na simbahan. Ewan ko ba't may discount. Basta may discount sila. Baka tayo holiday. So, anong bayan to? Sa Cagayan to eh. Lalo Cagayan. Tara diretso. Busina talaga tayo dito mga ka-rides. Si probinsya to tayo. Hindi. Ito yung ano Cagayan to Gigarao. Talikon. Para din na tayo nadaan dun sa mga intersection kanina. Dito pinadaan. Okay. Talaga na sa ubang rider. Wag lang talaga sa mga lokal. Papakain ka lang ng alikabok niyan. Kabisado nila yan pati lubak eh. Nga nililingon ka pa oh. Alala. Nililingon po, lumilingon. Bala ka dyan. Huwag mo akong lokohin. Ayan, tingnan mo mga so, inantay pa ako. Tingnan mo, lingon ulit. Ano ka, bali? Malamang kargado din yan. Tingnan forma ng motor. May sasakyan sa likod na. Ano pa? Naka-lighten lahat. Utot. Yan. Time check mga ka-rides, alas 4:38. At meron pa tayong 1 hour and 23 minutes bago marating ang Cagayan to Gigarao. Yan. Update na lang. Up. Yan. May kainan sa problema, di kami gutom. Doon na lang kami sa Tugigaro. Diretso dinner na. O di nakatipid. Aray. Laki naman ng biyak na yun. 1 hour and 19 minutes na lang mga ka-rides. At time check, alas 4:56. Nandito pa tayo bro, sa Cagayan pa rin tayo. Kalimutan ko. Pabagyo Tugigaraw, diretso. Bagaw pala, halo Bagyo, putik. Ayaw naman niya mag-signal, natatabi.
Ah, Bagao pala. Bagao? Ano to? Parang Sonic. Anong lugar na ba to? Let's go. Baka kaya na natin diretso to. 20 minutes na lang eh. Siguro, hanap ng hotel tapos kain, pahinga. Kasi bukas bakbak ulit tayo. Pauwi na. Tapos bukas din yung may pinakamahaba nating biyahe. Pinakahaba nating biyahe. Kasi nasa 10 hours siya eh. Papuntang bahay. Yung bahay to Tugigar Vegan is nasa 8 hours mahigit. Tapos yung naman yung vegan to dito sa arc ng Apari is 8 hours lang din mahigit. Halos magkakapareho lang sila. Yung Tigigaraw tsaka yung papuntang bahay yung 10 hours. Mahabang-habang bakbakan yan. Kaya pahinga tayo ng maaga ngayon. Tara, let's go! Tulay ng Cagayan. Anong tulay ito? Comment na lang. Comment down below na lang din. Yung book ng babae may ikot-ikot wala. Nahiya na may video. Kanina may ikot yun eh. Ayan. Awit mga ka-rides, parang may nararamdaman kaming kakaiba. May nandudura sa taas. Paulan na ata to ah. Hello. Hello, wait. Ako po. Yung zona madilim. Parang ulan ata yun eh. Parang ulan nga ata yun. Oh, wala pa naman tayong pang sa cellphone. Yung pala nakalimutan ko. Kasi nga wala namang ulan kanina pa eh. Baka wala to. Nandito tayo sa Pigatan Bridge. Oh, parang may ulan sa unahan. Huwag naman sana. Kahit sa anong simbahan to? Anong lugar ba to? Cagayan. Alcala, Cagayan. Time check, alas 5:20. Ang lugar? Alcala East Central School. Alcala nga itong lugar na to. Ano? Overtake. Paulan. 57 minutes na lang tayo mga ka-rides. Up, yeah, over.
Baba. Ba't ganito? Tricycle. Oh, 48 minutes na lang mga ka-rides. Uulanin pa. Ayun mga ka-rides. Silong muna. May kapote kami. Kaso problema yung lagayan na yung sa cellphone. Wala akong lagayan para hindi mabasa. Hindi ako nakadala na yung parang waterproof na casing mo. Ito, silong na lang muna. Hindi ka nung kabisado yung kalsada eh. Dito na lang ulit. Yung mga heights, grabe, lakas ng ulan. Kaputi na lang kami tapos lipat sa ano yung mga gamit na di pwedeng mabasa, lagay sa top box tsaka sa ilalim ng apartment. So yun mga ka-rides, nakarating na tayo ng Tugigaraw. Di na ako nakapag-vlog, umuulan eh. Tsaka ito, nakakuha tayo ng hotel, 1.5 lang siya. Laki ng kwarto. Tingnan. Yan, may TV. Yan, dalawang higaan. May mga sofa. Huwag na nang pansin doon dahil gamit. Dito, laki, lawak. Dalawang higaan. May sabitan ng yan, riding jacket. Ito. Yan. Yung 1.5 breakfast na yun. Tsaka may tubig ko. Kape. Pwede ka mag-iinit. Diba? Sulit na yung sulit na yung 1.5. Yung CR, malinis din. Linis ang 1.5. Sulit na sulit. May electric fan.
May aircon dito sa yung aircon. Yun pa. May aircon lang. Matakpan. So yun mga ka-ride, sa palis na kami. Time check. Alas 11:43. Dito kami nagstay sa G Prime Apartel. Yung 1.5 na, sulit na. Yung binidyo ko na ano, room. J Prime. Ano? Yan. Yan labas. Yan. Yung J Prime Apartel. Yan. Let's go. May 11 hours tayong babiyahin mga ka-rides. May free breakfast na kasi ano nila ano, yung 1.5 na yan. Diretso na tayo. Pero yung motor ko sobrang dumi. Dito tayo sa Cagayan, Tugigaraw. May kasang one way ba to? Dito tayo tinuro ng mapa eh. Goodbye Cagayan, Tugigaraw. Alis na kami. Diretso na ng bahay to. Wala na kaming dadaanan ngayon. Ito yung pinakamahaba naming biyahe. 11 hours. Malaki rin pala yung Tugigaraw sa bagay. May SM dito. Update na mga rides pag ano. Video pala muna tayo para makita rin naman natin yung Cagayan Tugigaraw ano. Sana wag umulan ngayon. Kahapon di tayo nakapag video hanggang Tugigaraw dahil umulan. Diretso lang. Alas 10 ng gabi yung expected time of arrival. Pero siyempre hinto-hinto kami. Kaya madaling araw na yan. Traffic konti. Update na lang. So, mga rides, update pala sa gas natin. Kahapon nakatatlong pagas tayo, pero yung pang last nating gas may tira pa tayong ano, halos full tank pa siya, isang bar lang yung ano nabawas. Ayan na yung tulay na ano pagpapasok ka ng Cagayan Tugigaraw. Lawak ng ano, ilog. We are now leaving Cagayan Tugigaraw City. Oh,
Kaya nga, Cagayan to Gigaraw eh. Uy, ito na. May metal plate. Yan ang pansin mo. Ang kulit nitong side mirror ko, may ikot. Wala rin siyang higpitan eh. Parang yung bilog niya sa likod yung ano, kaliwa. Diyan, paliko tayo dyan. Okay lang mahaba yung vlog natin ngayon. Dahil mamayang gabi halos di na tayo makakapag-vlog niyan. Paliko tayong left side. Pakalawa tayo mga ka-rides. Piyaw ni popcorn. Saan kayo papunta yung kabila? Ayan, sana walang traffic. Nakapagod yung traffic. Kahapon may nasundan kaming ano eh, posisyon. Labas na tayo ng Cagayan to Gigaraw. Mga prutas. Uy, singkamas. Lam, di ba yung kamo palit ka ng singkamas? Nebesihan na lang. Sige. Baka iba yung lasa ng ano, singkamas dito sa Tugigaraw. Iwiwiw.
Grabe. Tahimik ng kalsada. Normal ba to o nasa bakasyon lang yung mga tao? Normal. Okay yan. Okay at pare ko eh. Oo. Nangyari. Wala rin may tutulong. Di naman ako marunong mag-ayos. Wala rin akong tools. Kabila. Ito may dali. Grabe, napaka-straight lang ng kalsada. Dire-diretso. Nakakaantok dito banda. Isabela? Isabela na pala to? Time check, alas 12:35. Alas 12:35 nga. Nandito tayo sa Isabela. Ayan. Quezon. Ayan. Ayan o. Quezon, Isabela. Napaka-straight lang ng kalsada. Honda Philippines. Guys, kung kita sa video, pero grabe yung init, no? Pag sa malayo mo titignan, yung angkas ko na mismo yung nagsabing bilisan mo. Sobrang init. Wala kasi puno-puno. Yan lang. Kasi hindi na walang puno, may puno lumabas. Nakakasal na. Mahangin, pero mainit. Aking alaala. Ha? Lay pa kayo? No? Sa mga mahilig mag top speed dyan, dito kayo. Taas. Ubos yung throttle nyo dito. Straight lang talaga. Tayo. Ay. 9 hours and 50 minutes na lang tayo. Layo. Ano to? May Isabela pa rin ba to? Ano pangalan?
Pasalubong Center. Malig Isabela. Alas 12:46. Oh, mag-iisang oras na pala tayo. Ay, isang oras na. Kasi 43 tayo malis eh. Malig Public Market. Ano, kaya liliko ka ba? Ay, diretso. Wala, pagkasta 2 bars na lang. Wala lang. Ha? Kaya nga 2 bars na lang pala tayo. Bilis na ubos ng gas ah. Bus premium 242.45. May mga ano, riders yung pawi na rin siguro itong mga to. Ano, balay-balay. Tama na. Ha? Pista ka ng? Tabako? Ayaw ni popcorn. Nasaan? Ganyan. Pag na-harvest, bibitin nila dyan. Okay. Anong lugar to dito? Rojas pa rin to, no? Ay, Rojas nga. Sure. Sorry. Grabe, ang init. Pag ganito kabagal, no? Tagos pants. Ang init. Yan. Ayaw nyo ng ulan, ha? Sige. Natapos na yung straight. Giniling to. Balik street na naman. Wala, salubong. Ayan. Update mga ka-rides, nandito tayo sa San Manuel Isabela. Time check, alauna 11. May babiyahin pa tayong 9 hours and 22 minutes. Wala pa tayo sa 1/4 na ating babiyahin. Anong ginagawa ng tao to? Ayun, update na ako eh. Walang signal si pare ko yun. Nagsiselfone pa habang palik ko. Ayaw ko, cellphone eh. Abra? Agara? Come again. Come again. Ha? Aurora Isabela yun doon. Ano? Hindi ito. Hindi ito. May mga naliligo ito, no? Tara, ligo tayo. Kasi init.
Dito pala tayo sa Kabatuan mga ka-rides. Update. Tinamad doon na update. Ay, Totoy. Totoy, dalasan mo. Sabi ka init. Kanan. Alas 2:09. Walang pangalan yung lugar, hindi ko alam. Nagtago. Santiago Extension. 8 hours and 29 minutes. Ano lang, nakabawas na tayo ng 2 oras. Ang bypass road to. Grabe yung tagas namin sa front shock. Basang-basaan na. Pagdating ng Maynila ito, wala nang laman to. Ayun, update na lang ulit. Gordon. Gordon? Gordon. Gordon para Isabela. Wala sa inyo. Isabela pa rin. Grabe init. Yang mana popcorn. Pardon. Alas 2:17. Mga ka-rides, nandito na tayo sa Nueva Vizcaya. Pahinga muna mga 30 minutes. Yung panggilid parang sobrang init na. Wala ng power. Lambot. Oras alas 2:29. Kaso parang nakaharang kayo sa daan. Parang nakaharang. Ayun, tara. Balik sa biyahe mga rides. Oras alas 2:51. Buti dito malayo. Tayo na may pala dito eh. Kainan. Doon na lang ako nagpahinga. Lunch muna dito, King's Restaurant, Kambingan.
paitang baka at saka pata. Ayan mga ka-rides, tapos na kaming kumain. Oras is alas 3:54 na. Tapos may babiyahin pa tayong alas 7, 7 hours and 25 minutes. Tara. Malit lang yung kalsada dito mga ka-rides, pero yung mga dumadaan, yung lalaki sasakyan. Kanina dun sa bundok ko, traffic na. Nakapagpahinga na. Nueva Vizcaya. Layo pa natin. Yung expected time ng arrival natin sa alas 11 kung hindi ka magpapahinga. Pero syempre may pahinga pa, madaling araw na kami makakauwi. Sige lang, basta wag lang traffic. Diretso na. Ulit pa naman siya meron. May papuntang tulay ata to. Ayun. Dalawa na yung tulay. Ano isa? Bago ba yun? Luma. Ano? Siguro one way. May mga pare. Medyo ano yung tubig, hindi malinaw. Ayun, update na lang ulit ako mga ka-rides. Wala ko. Diretso pala. Doon sa kinahinan namin, ang mahal, 510 yung nabayaran namin. Tapos isa lang yung masarap doon. Dulano? Dulano? Dulano. Dulano Nueva Ecija. Dulano? Dulano? To? Do? Gane? Do gane? Dulano? Nueva Vizcaya. Ito na naman yung trip ni Google Maps. Tingnan mo. Mga ka-rides. Tingnan mo. Saan kami pinadaan? Wala namang nadaan dito eh. Hype na yan. Rough road na to. Lah.
Hindi wow. Hindi na lang ta. Hindi na lang. Saan ang kotse? Pinagtripan yan. Asan? Laki ng bundok. Diretso, diretso. Ah, closing pala ito. Wala pala. Ayaw naman nila akong parahin. Sayang yung lisensya ko eh. Na-expire na yan. Nadiretso naman. Kala ko tinatawag ako eh. Kompleto pa naman ako. Amin. Kadako. Kadakayo. Bis. Sus. Sana ba to? Eh yun dito. Saan naman to? Anong pangalan na ito? Oh, wala. Santo Domingo. Batu Bridge. Basta Calvo. Nueva Ecija. Auto service. Antay nakabot ang pangalan lang. Wala naman. Stop over. Pangalan? Anong? Hoy! Buhin to. Bambam? Bambat? Bangban? Bambang. Nueva Vizcaya gapon? Nueva Vizcaya pa rin pala tayo mga ka-rides. Bambang Nueva Vizcaya. Oras alas 4:34. 6 hours and 44 minutes na lang yung babiyahin natin. Hala pa to.
mahaba pang pahingahan to. Traffic pa. Up. Oo, di ba? Walang lingon-lingon, ang gilid. Kung saan pupunta itong lukon to. Biglang preno tapos ano eh, bibiktimahin ka talaga ng mga to eh. Ganda ng view. Bang bang. Two bars na lang, tapos paakyat yata tayo ng bundok. Tayo pa pala, may ano pa, madadaanan pang gasoline station. Kala ko wala na eh. Ganda. Novelco. Tapos wala nang station. May bayan no? Pero wala, walang gasoline station. Yari. Ay, please. Sa kabilang ano, meron pa siguro yan sa unahan. Po ba'y ipaparahin? Okay, thank you. Oo. Ginagawa nyo, tamaan kami ng ano nyo eh, pangipengik. Arikaw, tapos na Save Oil, JMP. Wait lang, pumili tayo ng gasoline station na madadaanan. Yan ang Save Oil. Wait lang, pareho lang, mga walang ano din, wala nang Shell tsaka Caltex. Ito na lang, Save Oil Premium. Saan po? Dito. Tagal makaturo na. Premium po. Diba?
Full tank. Yan yung boss. Ah. Boss, anong lugar na to dito, boss? Ha? Hmm. Anong lugar na to dito, boss? Anong lugar na to? Aritaw, ah. Iba Isiha o Vizcaya? Vizcaya pa rin. Nasa Aritaw na pala tayo, mga ka-rides. Iso kayo. Ate kayo. Ha? Aritaw. Ingon na tong kan. Gasoline station. Ha? Teka lang ang jeep. Ayos din mo. Oy, kalma. Ganda na nga yung pasada. Di naman yung popcorn. Yun lang, patikim lang. Okay, hindi sunod ta sa Hilux. Talaga mo! Muntik na. Palingon yung mga sakay, oh. Muntik ka na si pare ko, eh.
Valley na. Welcome to Cagayan Valley. Safe oil. Time check, alas 5:22. 6 hours gapon nun. 6 hours pa rin yung babiyahin natin. Parang din nabawasan ah. Awit. Yung mapa. Pagyong gewang. Pagyong gewang. Liko-liko. Si Kuya, perfect na. Oh, grabe yung kalsado. Paliko-liko. Pakyat siguro to. Saan ang ba to nito? May 7-Eleven oh. Si Kuyang Imugan Vizcaya Santa Fe Poblacion Santa Fe Nueva Vizcaya. Paket nga to. Paliko-liko eh. Pamilihan ng bayan ng Santa Fe. Di ba dumanda yung Santa Fe? Or ibang Santa Fe yun? Ha? O dito siguro yun. Parang ito nga yun. Pag dumaan tayo ng ano, yung arko ng Nueva Vizcaya. Ito. Dito nga siguro tayo dumaan nung nakaraan. Uy, gapang yung sasakyan no? Oo, yung nag-overtake gapang din. Pusit, itim ng uso ko. Thank you. Dami na, anli pa. Anli pa, dami na. Kalma. Na, may space yan pag ganito. Sabi ko sa'yo eh. Ha? Naman yan siya dyan sa bato-bato. Madulas. Dako pagkaon yung bus muli ko eh. Pwede na vertikan sa kanan. Mga ka-rides no, kanina pa kami nakabuntot dito sa bus na to. Kasi hindi pa malakas loob namin para mag counterflow. Pag nag counterflow ka dyan tapos nakasalubong yung mga ano, malalaking truck, yari. Goodbye Philippines. Hala bilis, kayanin mo. Hala saludo ako siya kapatid. Tatlo kami kanina sa bus na to. Nauna na yung isa. Ito naman siya. Sige. Sino lang malakas loob? Nag-overtake na siya sa atin eh. Mga gusto na niyang mag-overtake.
wala nakasunod na mga sasakyan. Na-stuck siguro din yun sa mga ano, malaking truck dun. Uyo! Ano yun? Halaman. Palabas ng chakra si kuya. Mahirap po, butas yung labis. Ito pala, dito kami dumaan ng papuntang Benguet eh. Pero nung pabalik, hindi na tayo dumaan dito, di ba? Oo nga, sabi ko nga. Pag tumang Baguio, hindi na nadaan dito. Ganun ba yun? Okay. Hindi ba? Oras, alas 5:42. Malamig yung hangin. Malamig talaga yung hangin dito. Oh, nagbablog ako. 5 and 44 minutes na lang. 5 hours and 44 minutes. Oh. Ah, ganda ng view. Sa malam. Ah, gulay. Yan. Ano yung parang bilog-bilog? Repolyo ba yan? No? Mura lang dito? Dito na lang tayo mamalingke. Thank you. May laman pa yun, no? Yung junk foods. May laman pa yun eh. 20 din yan. Hop, angkol. It's a prank lang daw. Tara, litos oh. Nabilog. Tingnan. Tingnan mo. Gilid tayo. Litos na bilog. Litos na bilog. Wala. Ayun, ay, repolyo. Wala din. Tara, sumabi tayo dyan sa kanalo. Tabuktok. Lumalagotok na yung shock ko kasi wala na sirang oil to. Yan, may sasakyan ulit. Ride sa nakabili pa kaming bilog na litos. Oh, ano yan? Langka. Malamig na hangin. 5 hours and 41 minutes na lang. Oras, alas 5:48. Dito tayo sa baba. Nueva Ecija na tayo. Nueva Ecija. Doon tayo duman sa famous na Nueva Vizcaya. Lamig lang. Ano ang kasama na? Close ka dyan. Natin nila. Maganda rin pala yung pababa dito eh.
kitang kita yung view. Pajab. Hop. Sagasang yung ibon. Sa ilalim ng puting ilaw, sa ilaw na buwan, aking... Ay! Lalim. Oo nga. Close mo yung visor mo. Yan, update na lang ako mga ka-rides. Mga ka-rides, may video din tayo dito nung ano, yung packet tayong Benguet. Saan yung pinagpahingahan namin? Dito lang din yun eh. Yan, malibre lang yung tubig dito. Eh, nagbabasa sila ng ano, Parino. Yan o. Doon kami nagpagasanahan eh. Ayun siguro yung puting bahay ah. May sasakyan. Ayan nga yun, kaso ano, ay harang. No. Andito pa rin tayo sa pababa. Nueva Ecija. Alas 6:04 na. Night ride tayo mamaya. Wala nang pahingahan kasi yung papahinga pa lugi na. Para bukas diretso pahinga na lang, tulog. Alas 6:21. Tapos kapag nag-open ka ng visor dito, grabe daming insekto. Pag nakasarado, parang inuulan eh. Ano na, alas 6:22. Yung anong lugar nga ito, nakalimutan ko. Sorry. Tapos 5 hours and 8 minutes na lang. Yan, update na lang ulit mga ka-rides. Ano yung ano, kuweba ko. Ay. So mga ka-rides, pahinga na lang muna. Ano. Pahinga lang muna. Wait lang. Saan ba to? Anong lugar? Nasa ano pa tayo? Paseo Roida Street, Sibot, San Jose. Oras 6:55. Yung biyahe natin ano lang, 4 hours. Ano muna kayo? Copy ko. Dito tayo sa Alpha Mart.
4 na oras pa. Yo! Update mga ka-rides. Alas 7:32 na. Dito pa rin tayo sa Llanera ng Nueva Ecija. Grabe, 4 hours and 12 minutes pa yung babiyahin natin. Layo pa. Update na lang ako. Ito Kabanatuan. Yun, update mga ka-rides. Dito na tayo sa Kabanatuan. Oras, alas 8 sarado. Mayroon na tayong 3 hours and 44 minutes. So yan, update na lang talaga ako na ito mga ka-rides. Traffic dito banda. Update mga ka-rides, ano na pala tayo? Japan. Uy, Japan. Akala ko Japan yung nakasulat. Japan eh. Nasa Japan na pala ako. Akala ko Japan. Wait lang. Tama pa ba to? Japan. Pero Japan na to, di ba? Oras, alas 8:30. Malapit na malobat yung GoPro. Update na lang. May ilaw-ilaw. Anong lugar to? Wala pa tayo sa Japan. Anong lugar ba yung kanina? Hindi pa Japan yun. Japan nga siguro talaga yun. Papunta pa lang yung Japan dun eh. Yan, welcome to Japan. Yan ito, papasok tayo ng Japan. Yung kanina, anong lugar yun? Time check, alas 8:49. Dito tayo sa Japan. Uy, 3 hours and 4 minutes na lang. May shell oh. Wait lang. Natatay ba ako? Hindi. Pahinga na muna. Ha? Motorcycle only. Pahinga muna. Namin si Chara, no? Oh. Ha? Wala tayong lagayan. Ha? Ano? Hassle ka? Gusto ka? Alam? Gusto mo palit? Update mga ka-rides. Nandito tayo sa San Miguel, Bulacan. San Miguel, Bulacan. Oras alas 9:18. 2 hours and 47 minutes na lang. Yes, payworks oh. Welcome to Lubacan. Shoot na kagad ako sa lubak. Wala namang lubak dito eh. Sino nagsabing meron? May pa-welcome pa nga sila oh. Saan ka pa niyan? Oh, fireworks. Wow! May fireworks. Nawala. Tapos na. Butas yung napupuntahan ko.
Grabing lubak. Nakailang shot na ako. Turo-turo pa. Tapos ikaw lang din pala masushoot. Turo-turo pa ako ng butas. Ako lang din pala masushoot. Awit. Kumusta na lang kaya. Pagdating ng Maynila, wala na yung ano ko, yung front shock. Ubos na yung oil. Naubos kakatagas. Daming ilaw. Oh. Daming ilaw. Time check mga ka-rides. Alas 11:09. Saan nga tayo? Marilao, Bulacan. 1 hour and 11 minutes na lang. $323.25. Last gas na natin to. Nalista ko ba yung ano kanina? Parang nalista na. Saan nga tayo last nagpagas? Last nagpagas. Ano ba isiya pa na? Biskaya pa? Layo din. Check mga ka-rides. Alas 12:14. Andito kami sa ano nga to? Malapit na monumento? Valenzuela pa rin. 48 minutes na lang, makakauwi na tayo. Yan. Basta, alam nyo na to. Hindi ako maano sa lugar eh. Mga pangalan. Lapit na rin malubat yung GoPro. Baka di na ako makapag-update na ito pagdating sa sana mag-on pa to sa alas. So yun, update na lang.